Welcome to Donmar TV News Channel Magandang umaga sa inyong lahat It's 6 o'clock in the morning here in the Philippines Magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi sa lahat ng mga heroes natin dyan, ng mga OFWs and sa mga audience ko dito sa Pilipinas from Luzon, Visayas, and Mindanao Good morning sa inyong lahat, shoutout sa inyo Okay, pag-uusapan natin itong Uh, dalawang topic ang ating pag-uusapan. Ay una, itong may good news tayo kay Presidente Bongbong Marcos tungkol sa mga lawyers. Okay, yan ang pag-uusapan natin. Pangalawa nating pag-uusapan ay itong ginawa ni Presidente Bongbong Marcos kay Laila de Lima. Okay, pag-usapan rin natin yan. Pero bago natin uh, itatalakay itong mga topic natin, importante na i-like at i-share itong video na ito sa uh, Facebook at sa YouTube. Okay, sabay-sabay uh, tayong mag-like and share. One, two, three, go! Okay, thank you very much. And also, uh, itong Donmar TV sa Facebook at sa YouTube, i-follow and i-subscribe ninyo para lagi kayong updated sa mga balita natin. Okay? Sabay-sabay tayong mag-follow and subscribe sa ating Facebook at YouTube. 1, 2, 3, go! Okay? Naka-follow and subscribe na lahat. Una nating pag-uusapan ay ito nga si Presidente Bongbong Marcos. Ini-encourage niya no? ang lahat ng mga public lawyers. Okay? Again, Itong si Presidente Bongbong Marcos ini-encourage niya lahat ng mga public lawyers sa Visayas no na may dalawang araw no two day regional convention ini-encourage niya to attend this regional convention dalawang araw ito no Integrated Bar of the Philippines no this will be scheduled October 13 and 14 So, October 13 ngayon. So, that will be now and tomorrow. No? In-schedule na yan. Ito ay tinatawag nilang Eastern and Western Regional Convention sa lahat ng mga lawyers sa Visayas. No? Lahat na mga employed na lawyers agencies no all public government offices in the Philippines na may lawyer basta ka nagtrabaho ka sa under the government offices offices ng gobyerno lawyer ka pwede kang mag-attend dito sa two day Eastern Western Regional Convention dalawang araw October 13 and October 14 okay this is a good news sa lahat ng mga lawyer sa Visayas yung mga kwalipikado dito no yung mga lawyers ng gobyerno Uh, under sa Visayas alam kong meron din ito sa Luzon at sa Mindanao uh soon but ngayon sa Visayas ito no the convention with a theme na lawyers bridging relevance and resilience in changing world will be held at the waterfront cebu city hotel in lahog cities cebu city so ito ay uh ang venue nito will be uh, sa Waterfront Cebu Social no. So alam ko ito ay lahat lib libre ng gobyerno. Ito ay uh shouldered by the government yung mga expenses, yung pag-travel nyo doon no yung mga lawyers na dito na nakikinig sa whole Visayas grab this opportunity this is a good news okay makoment ko dito is very good talaga itong ating pangulong Bongbong Marcos na gumawa ng mga programang kagaya nito no na importante ito sa mga lawyers update sa mga lawyers uh, kasi ang uh, alam naman natin ng ating mundo ay, is always changing no So, ito ay, uh, kaya nga, may theme sila na Lawyers Bridging Relevance and Resilience in Changing World. Okay? So, yan. Uh, this is for the lawyers na lagi silang uh, updated uh, sa lahat ng mga, uh, alam nyo naman, no? yung mga human, human rights, ganon So, uh, talagang, Malaking this is a good news sa lahat ng mga lawyers. Malaking tulong ito sa kanila, no? Na bigyan silang importansya yung mga public lawyers natin sa Pilipinas. Okay? So, pangalawa nating pag-uusapan guys ay ito nga. Ito na, no? Pagkatapos ng good news natin, pangalawang topic natin ay good news pa rin, no? Um, good news dahil masasabi nating uh, itong move o itong mga galaw ni Presidente Bongbong Marcos, makikita talaga natin na uh, mabuting tao siya. Ipinakita niya sa kanilang mga kalaban na mabuting leader, good example, ipinakita lang niya, ini-emphasize niya yung kanyang word na unity. Okay, so ang tanong, ano ba itong good news na ito? Bakit nadamay itong si Laila de Lima? So ito yung nangyari, no? Dahil sa pag-alala ni PBBM at itong si Benhor Abalos no ito makikita si Benhor Abalos diyan uh, nasa gilid ni uh, Laila De Lima sa kanyang uh, room ito no nakulungan ni Laila De nag-uusap yan uh, kasi inutusan itong si Benhor Abalos no siya yung assigned dito so um suggest itong o nagbigay ng offer nagsuggest si PBBM at itong si Benhor Abalos, Secretary Benhor Abalos, na pwede niyang gamitin ang bakante na room ni na Jinggoy Estrada at Bong Revilla, dahil the same naman sila ng compound noon, no? dito uh, dito rin nakakulong si Jinggoy at si uh, Senator Revilla noon, no? malapit lang sa room siguro ni uh, ano 'yan um, facility no uh, walking distance 'yan siguro pwedeng ipagamit ito kay uh, uh, former senator Laila Dilima if gusto niya huh? kung alam ni Dilima Lima na hindi uh, kung feeling niya he, he, she, she is not safe anymore sa kanyang kulungan diyan no pwedeng i ipapalinis yung dating selda uh, nina ni na Senator Jingoy Estrada at Senator Bong Revilla. Okay? Kasi sa mga trauma na nangyari na sinapit ni Laila de Lima noong linggo, di ba? Linggo 'yon naka nangyari, di ba? So, alam ko, no? kung ito'y totoo man na nangyari, kung may trauma raw itong si Laila de sa mga pangyayari, ay nag-offer. No? May malasakit itong si PBBM at si Benhur Abalos na pwede, niyang, pwede siyang lumipat ng ibang selda. Uh, And that is uh, yung room ni na Jinggoy at uh, Bong Rebilla. Okay? Dating room nila yan. Okay? Oh, kasi sabi ng lawyer eh natutroma raw itong si Lala Dilima no? So, ang response naman ng kampo ni De Lima rito, no? Former Senator Dilima Lima, sabi niya kanyang abogado ay pinangisi uh, pinag-iisipan nila kung they will transfer or not, no? Sa offer ni PBF, PBBM at uh, Benhor Abalos, okay? So, let's wait and see, kung ano yung desisyon ng kanyang lawyer ni Laila de Lima, no? So, ang comment ko dito, dito, no? Mm, I really appreciate uh, Presidente Bongbong Marcos and Secretary Benhur Abalos for doing this, no? Tanong, bakit ko ba na-appreciate ang ginawa nila, no? Alam ko, mga audience ko dito, na uh, merong galit kay Laila de Lima, no? Ayaw natin siya dahil kalaban ito ng mga Marcoses, no? Ngunit, na-appreciate ko ang ginawa ni PBBM at ni Benhor Abalos, Secretary Benhor Abalos, dahil ang kanilang treatment ay fair. Ipinakita lang ni PBBM na ang fair ang kanyang treatment. And this is a good quality of so being a good leader. No? Fair si PBBM. Hindi niya inisip na LP ito. Kalaban ito ng kanyang kapart uh, partido, di ba? No? LP ito ang alam naman natin ng LP ay lahat naman 'yan ay anti-Marcos. Pero <coughs> ngunit uh, binigyan pa rin ng fair treatment ni PBBM itong si Laila de Lima. And that's good news, no? Uh, tayong mga supporter ni PBBM, wala tayong dapat ikagalit dyan sa ginawa ni PBBM, no? Dahil ipinakita lang proud tayo sa P, uh, presidente natin na Uh, she is uh, he is promoting a good example of a good leader na talagang fair ang kanyang treatment no hindi kagaya sa ibang mga leaders noon no na uh yung galit nila uh, nandiyan pa rin ngunit itong si PBBM walang bahid na galit ano lang justice system lang ang pinaano uh so kaya pair treatment itong si uh, ginawa niya ni, hindi naman ito ano ha uh, yung uh, tawag natin yan uh, yung may pabor na treatment hindi no ipinakita lang ito ni PBBM dahil sa nangyari sa loob na kung hindi man safe um, ang yan ito yung option na may ibibigay ni PBBM. Okay? So, masasabi ko na itong si PBBM ay malas, may malasakit talaga no? sa mga tao. Hindi lang kay Lela Dilima, sa mga tao. Mm. Na ipinakita niya na he is for humanity. No? Kahit kalaban, kahit kaibigan, kahit kung sino ka man, no? kung deserve mong Uh, treatment na fair lang o oh, ibigay diyan. Okay? Ngunit uh, sinabi ng kampo ni PBBM at ang malakanyang sinabi nila na itong si Presidente Bongbong Marcos ay hindi mangingi alam uh, sa kaso ni Laila Dilima. Okay? Hindi mangingi alam. Hindi mag -decision. Hindi. Let the court decide. Okay? Ngunit, sa nangyari nung linggo, oh, binigyan ng fair treatment ni PBM na pwede siyang lumipat sa dating selda ni um, Senator Jingo Estrada at Senator Bong Revilla. Okay? So, thank you for that, Mr. President. No? Buta thank you pa rin tayo kahit si Delima yung binigyan niya. Dahil, Magiging proud ang taong bayan na kahit kalaban binigyan ng fair treatment okay so i hope no itong mga LP itong mga dilawan ay makarealize sa mga kabutihang ginawa ng ating presidente Bongbong Marcos okay so unity let's have unity yan lang naman ang ating uh, inaasam-asam ng taong bayan na united. Hindi na puro away, di ba? Uh, itong si ay nag-promote ng peace and order sa atin sa Pilipinas na magkaisa tayong Pilipino. Okay? So, kayong mga audience ko dito, libre kayong mag-comment, mag-react sa ginawa ni Presidente Bongbong Marcos at babasahin natin yan. Okay? Patuloy natin ipaglaban ang ating mahal na Presidente Bongbong Marcos at Vice President Inday Sara Duterte sa kanilang kabutihan as a good leader. No? As what Vice President Inday Sara Duterte said, Mahal, mahali natin ang Pilipinas always. Okay? Like and share this video sa Facebook at sa YouTube. And follow, subscribe sa Don Mar TV sa Facebook at sa YouTube. Okay? So guys, see you in my next video. Have a great day and God bless everyone.